Boy naman nung plat mga katupay. Maliit lang siguro butas niyan. Yun. Boy naman nung plat. Buhay tricycle driver. Saan yung butas? Magang-maga plat. Yun o. May sharing plat mga katubay. Side wheel naman sa kanya. May sa akin. Katubay, wasak na yung di malayo. Dito yan maiipit eh. Ito, ginakalawang na to eh. Saka itong bahay ng bearing ko. Ano na to, maluwag. Lagayan ng bearing niya mga kapay, grabing luwag na oh. Ketsapian yan, niluluwa na yung sapi dyan. Sinapian ko na yan, lumuha lang. Niluluwa talaga sa sobrang ano na eh, luwag na eh. Tapos yan, flat mga kapay. Dahil dito yan mga kapay oh. Dyan na yan. Iipit yung interior. Ay, may nakabaon. May nakabaon nga mga kapay. Maliit na malamang bala ng ano yan, stapler no. Medyo manipis na rin yung gulong natin mga kapay. Check talaga na maigi mga kapay kasi may mga kabaon na ano, bala ng stapler.
Okay mga katupay, tapos na. Okay. Yun. At syempre mga katupay, magbabayad na tayo mga katupay. Salamat sa iyo, tol. Okay na yan, tol. Salamat ha. Salamat. Okay mga katupay, tapos na yung sa atin at ito naman yung sa kanya. Yan, gagawin na naman niya yung mga katupay. Okay mga katupay, alis na tayo at makapagbiyahe na. Tol, salamat tol ha. Okay, shout out sa iyo. Alright mga katupay, biyahe na tayo. Hello mga katupay, magandang umaga. At ako po'y bumabati sa inyo ng isang napagagandang araw ng Martes mga katupay. At siyempre dito nang kami sa pilahan at ako'y nagbibiyahe na. Araw-araw na buhay mga katupay. Araw-araw na buhay. Yan. Okay, next. Hello. Hello. Yan, may pasahero na rin yung kasama namin sa Tuda. Yan. Bye-bye, ingat sa biyahe. Araw-araw na buhay mga katupay. Yan, pasahero na naman. Hello. Pasahero, sakay lang. What? Yo, dito Jo. Yan. Didila pa. Nagdidila pa. Sakay lang po. Yan. Okay mga katupay, ako naman ang sunod mga katupay. Medyo, nandidila talaga. Okay mga katupay, ako naman. Yan, ito yung motor natin mga katupay. Dito ma'am. Ito na po ma'am. Kuya, magkano ang save more si Katuta? 40 po ma'am. Okay mga katupay, babay na po. May pasayro na tayo. Araw-araw na buhay. Mayolang. May pinapay. Hindi mukha ako ha. Tatapagin kita dyan. Pagkiyong. Oo, ganda. Tatapang mo na. Wala naman bilat dyan. Kambira ka bilat talaga. Bilat ah. Pakbit. Pakbit. Okay mga tupay, challenge ko to mga tupay ha. Lato-lato ako ngayon mga tupay. Ayusin mo pag video kay sinong lalaban sa akin dyan. Ayan ha. Ayan ha. Tingnan mo nga kung ano ito. Yan ha. Game na ito ba? Tingnan mo nga. Itong bayag ha. Yan. Hindi na. Birahe. Yawa, hindi mo nakabawo. Try pa nga lang yan eh. Ito na yung pinaka-lupit.
Oh, muntik na. Ayos ko na. Muntik tuloy masigi, sira.